mga palangga! So, it's another day. Yung oras dito is 11:15 na ng umaga. So, pagpasensyahan nyo na, ito yung mukha ko. Late ako nagising actually. 8 o'clock ako nagising. 8 o'clock talaga. Ito na yung pinaka-late na gising ko. Kasi normally talaga ako, nagigising ako mga 5, 6 in the morning. And then, kakatulog ulit ako. Pero in fairness ngayon, kahit na maliwanag sa labas, 8 o'clock talaga ako nagising. Puyat din kasi kami. Kasi last night, natulog kami. 11:30 in the night. So, puyat kasi nanood kami ng movie. Yung movie, sobrang ganda. Ito na naman tayo sa movie. Mag-insert ako dito ng picture sa movie na napanood ko. Yung movie, na-film siya early 2002, 2008. Basta, maganda. Yung title ng napanood ko is A Slumdog Millionaire. And, yun. Ang story, mga palangga, is if it is your destiny, it is your destiny to become a millionaire. Ito. Papakainin natin yung mga bata. Kasi si Mr. umalis na naman para mag-clay pigeon shooting. Maganda yung panahon kasi. Kaya, ayun. Niyaya niya yung kaibigan niya. Yes, girls. Calm down. Calm down. Meron na naman mga motorcyclist, oh. Pagpasensyahan nyo na mga palangga, ha. Ito yung mukha ko. Magsha-shower pa ako and then later on, magkikilay tayo. Magpapaganda tayo ng kaunti. Dito muna tayo. Chill-chill tayo dito. While yung mga alaga natin kumakain. So, ngayon, gagawa tayo ng fruit salad kasi yung weather, mainit. So, magpalamig tayo. Gagawa tayo ng fruit salad. Yung fruit salad natin, simpleng-simple lang. Kung ano yung meron tayo dito sa bahay, yun lang yung gagamitin natin. So, yung fruit salad natin, gagamit tayo ng fruit cocktail. Meron tayong blueberries and banana. Yun lang. Wala kasi tayong kaong, wala tayong coconut mga palangga, kung ano-ano pa yung hinahalo natin. Wala ako. So, ito na lang muna. So, pagpasensyahan. See, ito, tamang-tama sana to sa halo-halo. Namimiss ko na yung halo-halo sa atin. So, ngayon, i-drain ko lang to. Meron tayong strainer dito. Yung fruit cocktail nila dito, iba. Yung fruit cocktail nila, mostly ang nasa loob, peaches and ano ba to? Yeah, peaches, I think. Diba sa atin, meron papaya, may mga exotic fruits talaga ba? Matagal na to sa freezer natin mga palangga. Hindi ko pa din siya nagagamit. Sabi naman dito, best before end 2021. So, okay pa to. Kaso lang, sobrang frozen niya. Nagka-frostbite ata. Hindi talaga ako sure dito mga palangga kasi what if hindi magustuhan ni Mr. Hindi ako lang yung kakain nito. So, dito mga palangga, meron akong condensed milk. Wala akong double cream. So, let's see na lang kung ano ang magiging resulta nito. So, dahil hindi naman madami yung gagawin ko, half lang yung gagamitin ko dito mga palangga. Kasi ayaw ko naman half siguro or mga quarter nito. I think tama na yan.
Ayaw ko kasi yung fruit salad ko na masyadong matamis. So ngayon, para dumami yung parang cream natin, lalagyan ko siya ng milk. Normal milk siya. Tansya-tansya na lang talaga. I don't know mga palangga if itong ginagawa ko mag-work ba siya. Nakikita niyo ba? Can you see it? Yan. Nakikita niyo naman siguro. So, i-whisk natin to see if lalapot ba siya. Feeling ko mga palangga, hindi siya mag-stick. Pero i-try natin. Hindi siya nag-take mga palangga, which I expected. Never mind. So, ihahalo na natin yung mga fruits dito. Ayan. Then yung blueberries natin, nilagay ko siya sa water para mawala yung ice niya ba. Then lagay natin dito. Ayan. And then of course, yung banana natin. Ano kaya magiging reaction ni Mr. nito? Kasi I don't think so na si Mr. nakatry na siya sa ating fruit salad. Kasi nung nasa Pilipinas pa lang ako, nung nakikita kami ni Mr., ang palagi ko talagang in-order is buko pandan lang kasi I love buko pandan mga palangga. Haluin natin. Sure. Maganda naman tingnan. Then, lagay natin dito. Ayop lang talaga kakain si Mr. nito kasi pag hindi, naku mga palangga, ako lang yung kakain nito. Maganda sana to pag meron tayong plain yogurt, pero wala naman akong plain yogurt. Yung yogurt na meron ako is may flavor siya. Ito na yung finished product. Char! Yan na mga palangga. Ito na yung aka fruit salad natin. Yan. Dinamihan ko to ng blueberries kasi ibibigay ko to kay Mr. Ito yung akin. So, yan. Nandito na si Mr. Hi, Mr. Hello. So, kakaligo ko lang mga palangga. Basta pa yung buhok ko. What do you think about our fruit salad? What do you put in it? Just a milk, a bit of condensed, fruit cocktail, blueberry, and that's it. It's refreshing. That's why I made it. You need to try it. We do this, Scoopy. What do you eat for refreshing? You haven't even eaten it yet. Or have you already had some? No, I haven't. Pupunta tayo sa barbecue house. Meron akong pillow, blanket. Pag hindi kasi ako gumagalaw, nilalamig ako. Yan. Ngayon ko na lang
At naalala ko na kailangan ko palang magsampay. Opo, you're right there. That's it. Can you see me? Nakatulog ako mga palangga ng kaunti. So, ngayon naman, itatry natin to yung ating fruit salad. It's so good. You put banana in it. One banana. You need to try Oh, it. look at that. Yeah. Si Mr. yung pinakuha ko dito. And yung binigay niya sa akin is yung maraming blueberries. But yung blueberries naman, okay naman siya. Oh, I believe. It's good. There is so many messages. Just Mm. on my order, please. If not, Very good. We're going inside. Na-realize ko pala na hindi ko nilagyan yung ating fruit salad ng fresh grapes. Kasi meron tayong fresh grapes sa ating fridge. But hindi ko talaga siya naisip. A few minutes later. Tea time na dito mga palangga. So, yung tea ko is pansit, and kay John, he will have tuna pizza and fries. So, yun yung hapunan natin. Hala, against the light kayo. So, dito, meron akong pinapainit na mantika. Oh! Sandali lang mga palangga ha. I need 2 hands. Oh my goodness. I don't know if you can see what I'm cooking. Pero, nasunog na yung onion natin mga palangga. So, ngayon naman, isusunod ko yung ating veggies. Meron tayong carrots, cabbage, green beans, and yun lang. Yun lang kasi yung meron tayo. Lalagyan ko lang ng pepper. Yeah. Toyo. Lalagyan ko ng kaunting tubig. I-set aside lang natin to mga palangga. Then, maglaga lang tayo ng kaunting oil. Sobrang kaunti lang. Yan. Kasi, yung pansit natin, lalagyan natin ng hipon, shrimp. And then, meron ako ditong mainit na tubig mga palangga. Nahinaluan ko siya ng 8 cubes. So, lalagay ko yung ating bihon. Yan. Hindi ko na siya binabad sa tubig kasi dito ko na lang siya lulutuin. Oy.
Yan na lang yung pansit na natitira natin. Ito na lang yung last na pansit kanto natin. Kailangan na talaga natin pumunta sa oriental shop ulit. Yung tea ni Mr. luto na. So, ito na yung pizza niya. He will have a whole pizza this time. Very hungry. Just skin it. Kailangan ko magdagdag ng water na palangga. Kasi, hindi pa luto. Oh, there's a lot of meat in there. Maglalagay tayo ng toyo. Kaunting toyo. So, ihahalo ko na yung ating mga veggies and yung ating hipon. So, ito na yung finished product natin ng palangga. Ito na yung pansit natin. Yan. Mukhang masarap, diba? So, kain muna ako mga palangga. He's trying. Restrictions be eased and congregations allowed to assemble again. And will the government give churches clear instructions and guidance Is it not good? to unnecessary breakout of COVID-19, similar to the guidance of education sector? It's good? It's alright? Is it not sweet? What we want to do is to make sure It's alright. Good. Tapos na kaming kumain mga palangga. Tapos na rin kami maglipit sa mga kinainan namin. So ngayon, dito ulit tayo. Kasi nandito pa din yung blanket ko and yung pillow. Later. 7 o'clock na dito ng gabi. So I just gonna water our greenhouse. Kailangan kong linisin yung greenhouse natin mga loves kasi marami na namang mga damo almost dito. Sobrang unorganized yung ating greenhouse at the moment kasi ito hindi pa talaga kinukuha ng kapitbahay namin. Yung greenhouse niya hindi pa nakatayo, so ewan ko kung gagawin pa niya ngayong summer. Ewan ko lang sa kanya. Palagi na lang busy. He is a professor kasi. Pero, ewan ko sa kanya. You need to be careful. You will get wet. The next day. It's another day mga palangga. Sobrang ganda ng panahon. 3 o'clock na dito ng hapon. Ngayon lang talaga ako naka-bihis. Nighty lang kasi yung sinuot ko kanina and nag-ayos-ayos din ako kasi sobrang busy ko talaga ay. I don't know why I am torturing myself. No wonder na nagkaka-headache ako. We need to turn this off. Meron tayong pork belly dito. Para sa ating what do you call this? Lechon kawali mamaya. Kasi yung hapunan natin, mag-rice tayo, lechon kawali, and pansit. Nagpansit din ako. Puntahan natin si Mr. Hello, girls! How big? The windscreen. This is the windscreen mga palangga. You need to be very careful. I like popping this.
So, ito na siya mga palangga. Ito na yung windscreen. Sobrang ingay niya. Malalaki kasi. Sobrang sakit sa tainga. What are you doing? I'm going for a walk. Pinapop namin sila kasi it's easier to put them in the bin bag. It goes to nothing, doesn't it? Yeah. It's the thing, you just throw it out. Ito sobrang dami pa nating bubble wrap dito. Maganda to. This is the one I like, Honeybee. The big one. Yeah. Ito na yung windscreen, oh. Yan. Kukunin natin yung mga box. Pinalikta na yung box natin. Yung recycling box. Magsasaing na tayo mga palangga kasi yung oras dito is 4 o'clock na natin. 4:03. So, ilalagay lang natin sila sa paper towel para matuyo ba. Kasi ayaw natin mamaya na tumatalsik-talsik sila. So, ipapat dry lang natin siya para mamaya dry na dry siya. We just do a quick unboxing mga palangga kasi dumating na yung in-order ko. So, some of you were saying, nung nagko-complain ako dahil masakit yung headache ko, some of you were saying na baka mataas daw yung dugo ko. And hindi ko alam kung mataas ba yung dugo ko or hindi kasi wala akong blood pressure monitor. Bumili ako nito. Ito na. Hindi yung manual yung binili ko. Digital siya. Hindi ko alam kung paano ito gamitin mga palangga. Hindi ko nga alam kung ano yung normal blood pressure. So, kailangan ko pang kailangan ko pang mag-research dito. So, ito siya. Wow, maganda ha. Sobrang neat niya. Ito yung brand. Yung brand ha, hindi ko siya pinopromote. Hindi po ako binabayaran nito. Pero gusto ko lang ipakita sa inyo kasi ako din curious ako. So, naka-cellophane siya. And, meron siyang monitor. Ay! Oh! May kasamang battery. Ito yung monitor and yung band niya. Yan. Maganda ha. So ilalagay mo lang dito sa wrist mo mga palangga, hindi dito. I see. Tingnan niyo oh. May picture kasi. Yan. I see. And then, sa loob ng box, meron siyang kasamang leaflet. Ano ba to? I think warranty ata to. Ewan ko. Blood pressure pass. Ano yan? And meron tayong, I think this is the manual. And service. And yun lang yung nasa loob ng box mga palangga. So, babasahin ko muna tong manual para magamit natin ng tama. Sabi dito, push to open. I see. So, ilalagay natin yung battery. Bear with me mga palangga ha, kasi ignorante talaga ako dito mga palangga. Yan. And then, turn on natin. Bakit ayaw mag-turn on?
Mamaya na lang natin yan. I-continue mga palangga kasi nagluluto ako. Kailangan ko pang basahin yung manual. Hindi siya gumagana. So, try again later na lang. Try again later. Na-excite talaga akong gamitin yung ating blood pressure monitor. Pero uunahin muna natin to. Lalagyan ko siya ng kaunting salt. So, yan na. Ready na siya for frying. Shallow fry lang yung gagawin natin. Kasi, kaunti lang yung mantika na nilagay ko. So, ito mga palangga, iinitin natin. Lalagyan ko siya ng kaunting tubig. Ipiprito na natin sila. Ooh. So, ito na yung finished product. Ay, ang init. Honey! Cheese ready! So, ito na siya mga palangga. Ayan. So, ito na yung finished product natin mga palangga. Ito na yung tea natin. Yan. Ito kay Mr. Yan. Ito yung akin. Mr! Come on! And meron tayong Mang Tomas. All-purpose. Is that enough rice for you? Oh, More than enough. Enjoy, Mr. Ngayon ko lang kayo nabalikan mga palangga. So, ito. Balik tayo dito. Na-try ko na to kanina. Yung oras ngayon is 9:21 na ng gabi. So, na-figure out ko kung gaano siya gamitin and kung ano yung normal blood pressure, which alam ko naman, char. I have the idea kung ano ang normal blood pressure, pero hindi ako sure kasi yun nga, hindi naman ako expert, pero yung optimal, sabi dito, yung systole mo, is it systole? Is that how you pronounce it? 120 over, sa diastole mo is 80. 120 over 80. Then sa normal is 120 to 129 over 80 to 84. Sa high normal is 130 to 139 over 85 to 89. And then, sa mild hypertension is 140 to 159 and over 90 to 99. I'm pretty sure some of you know this already. Yeah, so, ito siya. Open mo dito. Napakita ko naman siguro yan sa inyo. So, ilalagay mo yung monitor dito sa wrist mo. Yan. Mga palangga ha, this is not a tutorial. Gusto ko lang ipakita sa inyo. Disclaimer dyan, this is not a tutorial ha. So, press it. Press on. And then, mag-automatic siya na mag-pressure siya. Mag-pressurize. Yan. So, dapat ganito yung kamay mo. Sabi doon sa instruction. So, titingnan natin. Nagbibigay din pala siya ng pulse mo. And tiningnan ko kung ano yung normal pulse is 60 to 100 beat per minute. Lo? 106 over 59. Yung pulse ko is 85. Parang ang baba naman. Di ba ang normal 120 to 80? Ewan ko kung anong nangyari mga palangga. Basta yung pulse ko 85. 106 over 59.
Yun. So, yun mga palangga. I'm so sorry. I'm still figuring out with this machine. So, yung quality naman, maganda. So, anyway mga palangga, I'll see you tomorrow kasi 9:30 na dito. And mag-i-edit lang ako.